Maya Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo Jennifer Salenga. Areni na ring mga ragula balita ngening Biyernes, September 6, 2024. Senado dapat ang may kustodiya kay Alice Guo, ayon kay Senator Ontiveros. Franchise consolidation para sa Public Transport Modernization Program sa Central Luzon, 81% complete na, ayon sa LTFRB. Aumento sa Regional Minimum Wage ngayong 2024, tiniyak ng DOLE. Kana mapulot 8 anibersaryo ning koronasyon kanonika ning Virgen de los Remedios, Ayal Benya King CLTV 36. At Kapampangan multidisciplinary artist ay Ruston Banal, may graduate ya King University of London. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Biyaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Kana ning pandemya, may pagbabanta sa kanyang buhay. Ito umano ang bungad ng sinibak sa pwestong alkalde ng Banban Tarlac na si Alice Guo sa mga opisyal ng gobyerno na sumundo sa kanya sa bansang Indonesia. Iniharap na si Guo sa media kaninang umaga, subalit naging matipid ang pagsagot nito sa mga katanungan. Narito ang report. Balik Pilipinas na si dismissed Banban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Waping matapos ma-deport mula Indonesia kung saan siya nasa kote ng mga otoridad. Lumapag sa bansa si Guo sakay ng isang private plane pasado 1:00 ng madaling araw ngayong Biyernes, September 6. Kasama ni Guo si Interior Secretary Abalos at PNP Chief General Romel Marbil na lumapag sa isang private hangar sa Pasay City. Ayon kay Secretary Abalos, sa eroplano pa lamang ay ipinaalam na kay Guo ang warrant of arrest na inilabas ng Tarlac Regional Trial Court kaugnay ng kasong graft laban sa kanya. Kaya naman pagbaba niya, inaresto agad si Guo. Bago naman dalhin sa custodial facility sa Camp Crame, dumaan muna sa physical at medical examination ang sinibak sa pwesto na alkalde at sumilalim din sa inquest proceedings. Sa press briefing nitong umaga, iprinesenta si Guo suot ang orange t-shirt na may nakaimprentang CIDG detainer. Halos hindi naman ito humarap sa mga miyembro ng media at nakasuot pa ng face mask. Samantala, sinabi ni Abalos na isang kaibigan ang nagpahiram ng private plane sa gobyerno ng walang bayad. May deadline daw kasing ibinigay ang Indonesian authorities upang makuha si Guo at kung hindi ay pakakawalan siya. Ibinahagi rin ni Abalos ang dahilan ng pag-alis sa bansa ni Guo. Sinabi ni Alice, natatakot siya sa buhay niya at kaya siya umalis dito sa bansa. No. Naitanong din sa kalihim ang nag-viral na retrato nila ni Guo kasama si PNP Chief Marbil. Paliwanag ni Abalos, nag-request si Alice na kausapin kaming dalawa ni Chief. At sinabi niya na meron siya mga death threats. At inassure ko siya ni Chief na yung death threats, huwag niya alalahanin, importante, sabihin niya lahat ng totoo. Lahat
Huwag siya matakot, maski sino pa ang malalaking tao ito. At siya ibabantayan ng kapulisya. Tapos pinadocument namin para lang malinaw ito. Eh hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya. Nakaharap siya. Siyempre nakatingin ako sa camera gano'n. Ang hirap naman nun, hindi ba? So yun po ang nangyari niya. Sa kanyang matipid na pahayag, kinumpirma ni Guo na may pagbabanta nga sa kanyang buhay. Confirm ko po ang lahat po ng sinabi ko ni Secretary na meron po akong death threat po at humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po. Maraming salamat po. Dahil sa warrant of arrest na inilabas ng Tarlac RTC, mananatili sa kustudiya ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG si Guo. Oras na makapagpiyansa, saka raw siya iti-turn over sa Senado. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danny Cachino para sa CLTV 36 News. Naniniwala raw si Senadora Risa Ontiveros na sa Senado dapat i-detain si dating Banbantarlac Mayor Alice Guo na nasa kustodiya ngayon ng PNP-CIDG. Umaga ng Biyernes, September 6, dinala si Guo sa Tarlac RTC para iharap ang kanyang sarili sa judge. Patunay na naaresto siya. Hiniling raw ng senador sa Office of the Sergeant at Arms na i-monitor ang pangyayari. Narito ang report. Dapat sa Senado muna siya ma-detain para makaharap sa hearing sa Lunes. Ginagalang ko ang karapatan ng judiciary na maglabas ng warrant. Pero ang Senado ang may pinakaunang arrest warrant laban sa kanya. Ito ang pahayag ni Senator Risa Ontiveros kaugnay ng usapin kung kaninong kustodiya ba dapat sumailalim si dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo na ngayon ay hawak ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Umaga ng Biyernes, September 6, dinala si Guo sa Tarlac RTC para iharap ang kanyang sarili sa judge, patunay na naaresto siya. Hiniling na raw ng senador sa Office of the Sergeant at Arms o OSA na i-monitor ang pangyayari. Ang Senado ang nag-trigger ng manhunt. Senate warrant ang bitbit ng ating law enforcers sa Jakarta. Kinwestiyon din ng senadora kung bakit ang Tarlac RTC ang nag-issue ng warrant of arrest. Malinaw din sa Korte Suprema, in the case of Binay versus Sandigan Bayan, that criminal cases against municipal mayors fall within the exclusive jurisdiction of the Sandigan Bayan. Bakit po kaya Tarlac Court ang nag-issue? At bakit siya dinala sa Tarlac? Samantala, pinuna rin ni Ontiveros ang ginawang pagpapaselfie ni Guo sa mga opisyal at agents ng gobyerno. We want answers, not a photo shoot. Matapos niyang makipagtaguan sa batas, ginawa namang fan meet nitong si Alice Guo ang pagka-aresto niya. Kulang na lang red carpet. Tingnan natin kung gaano siya ka-photogenic sa hearing sa Lunes. Only pictures siya doon. Kasabay nito, nagpaalala din ng senador sa mga kasamahan sa gobyerno na hindi raw dapat ginagawang social event ang pag-aresto sa isang puganteng sangkot sa patong-patong na kaso ng human trafficking, money laundering, fake identity, gross misconduct, illegal recruitment and detention at corruption. Sa Lunes nakatakda ang susunod na pagdinig ng Committee on Women kaugnay sa illegal na pogo sa bansa. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Ngayong nahuli na si Alice Guo, umaasa raw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkakaroon ng linaw ang maraming katanungan hinggil sa operasyon ng mga iligal na pogos sa bansa. Ayon sa Pangulo, dapat sumagot at makipagtulungan si Guo sa mga otoridad hindi gaya ng ginawa ng kanyang dalawang kasama na sina Sheila Guo at Cassandra Ong. Narito po ang report. Ngayong nasa Pilipinas na muli ang sinibak na alkalde ng Banbantarlac na si Alice Guo, inaasahan ang kanyang muling pagharap sa pagdinig ng Senado kung saan meron siyang warrant of arrest. May imbitasyon din ng Kamara kay Guo. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nais daw niyang masagot ni Guo ang napakaraming katanungan kaugnay ng natukal na iligal na pogo sa lupang pagmamayari ng dating alkalde. What I want to hear from her is for her to lay out exactly how these pogos became such a large, it's basically a criminal enterprise. Matatandaang makailang beses na itinanggi ni Guo na may kinalaman siya sa operasyon ng pogo sa Banban, pero mismong ang Pangulo hindi kumbinsido rito. It's very difficult to believe
because as a former local government executive, it seems impossible that an operation that is a few hundred meters away from my own office, na hindi ko alam yung nangyayari doon, illegal na ganitong kalaki na operation. Marami pa raw katanungan ang kailangan sagutin ni Guo tulad ng kung saan galing ang yaman niya at kung paano siyang naging alkalde kahit hindi naman siya kilala ng mga tao sa Banban. Mga katanungang makailang beses na ring naitanong sa Senado. Umaasa raw ang Pangulo na maayos sasagutin ni Guo ang mga tanong sa kanya, di tulad ng dalawa niyang kasamahan na si Cassandra Leong at kapatid na si Sheila Guo na una nang nahuli sa Indonesia kamakailan. Sana naman mabuti-buti ang sagot ni Alice Guo as compared dun sa mga kasamahan niya. Because it will not help her at all to be evasive. Mas bibigat ang magiging problema niya kung hindi siya magsabi ng totoo. Samantala, hiningan din ng reaksyon ng Pangulo kaugnay ng pagbatikos ng publiko at ilang mambabatas sa mga viral photo kung saan nagpa-selfie ang ilang opisyal at agents ng gobyerno kay Guo. Ayon sa Pangulo, wala naman siyang nakikitang masama rito. That is part of the new culture now na nagpapakuwala din ng kahit ano. Kasi po-post nila, tignan mo, nakasama ako dito sa team na nag-aresto sa ganyan-ganyan. That's ang tawag natin sa Pilipinas, we are the selfie capital of the world, di ba? Hindi nag-selfie, hindi mo naman pigilan ng tao na ngumiti. So they just had a selfie. I don't think there's much more to it than that. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Kay pumama ko, magbalik kaing balen at balita. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-grill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado. Pagnanagnan tayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios, king daratang nga Domingo, alas 3 ning panapon, a 8 ning Setyembre. Keni mo, king kaya kayong estasyon, CLTV 36, Pusong Makabalan. Pagnanagnan tayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios, king daratang nga Domingo, alas 3 ning panapon, a 8 ning Setyembre. Keni mo, king kaya kayong estasyon, CLTV 36, Pusong Makabalan. Pagnanagnan tayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios, king daratang nga Domingo, alas 3 ning panapon, a 8 ning Setyembre. Keni mo, king kaya kayong estasyon, CLTV 36, Pusong Makabalan.
Makatuto kayo pa rin kay Balen at Balita. 81% complete na raw ang franchise consolidation ng mga public utility vehicle dito sa Central Luzon ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3. Bunso nito, tuloy na raw ang implementasyon ng programa. May pakiusap naman ng ilang mga driver at operators sa gobyerno kaugnay nito. Magbabalita si Liana Canelao. Malaking hamon para sa gobyerno ang implementasyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program na ngayon tinatawag ng Public Transport Modernization Program o PTMP. Naging pahirapan kasi ang paghimok sa bawat driver at operator na sumunod sa mga requisitos gaya ng consolidation, lalo pat mawawala rito ang individual franchise ng mga unit. Pero sa kabila nito, tiniyak naman ng Department of Transportation na tuloy ang programa. Yung pinaka-importanting component niya, consolidation, ay nasa 84% na tayo, no? And with that, pwede na natin talagang ipagpatuloy yung programa natin, no? Itong programa na to, gusto nating maging organized and efficient yung ating transport system, no? Kaya gusto natin na yung mga operators natin ay either cooperative or corporation para they can work together, they can implement yung tinatawag natin na maintenance plan, no? Fleet maintenance program, no? Dito sa Central Luzon, nasa 81% ng mga public utility vehicles o PUJs ang consolidated na. Tumaas daw ang numerong ito kumpara noong 2022 na nasa 54% lamang. 88.35% naman ng mga ruta ang consolidated na rin daw. Samantala, bukod sa malala at mabigat na daloy ng trapiko, problema rin sa mga kalsada ang mga kaso ng road rage na resulta ng alitan ng mga tsuper. At ayon kay Bautista, makatutulong din ang PTMP upang maiwasan ito. Yan, actually yan ang isa sa mga objectives nitong modernization program, no? Na magkaroon ng yung tinatawag na efficient system, no? Na hindi nagtatalo-talo, hindi nag-aagawan ng mga pasahero. Pero i-dispatch natin yung mga units kung kailangan, no? Kung kukunti lang pasahero, di dapat yung tamang number of vehicles lang din yung pupunta doon para naman maiwasan din yung traffic. Sa buong bansa, aabot na sa 11,000 modernized vehicles ang bumabiyahe sa 190,000 units na nag-ooperate. Samantala, nauna nang nakapanayam ng CLTV 36 usang isang transport service cooperative sa Lubao, Pampanga na nagsasabing hindi sila makapaglabas ng karagdagang unit ng modern iconic jeepney dahil sa kakulangan sa pondo. Hindi rin umano sila makapangutang sa mga bangko para sa programa. Inimpang mag-comply may kay kaming iconic jeep. May nibatsa pa po Chaong Quezon. Emia po panutang ken bangko ini uling burina ning bangko retang minibus nung ka rin na medyo mabayat po ing kay ing pamag bayad. So ngayon gawa mi po ken kooperatiba mi papag-share kami. May kaming share capital, then bawat operator 14,000, then driver 9,000. May kalikom kaming siguro migit kumulang kayong metong milyon. Pero huling mabayat, ing pamaningil, de baloy na po rin kalupamin driver, basta-basta apalwalim pera. Nilinaw naman ni Bautista na bukas sa mga bangko sa mga kooperatiba, gawing din naman programa ng gobyerno. Financing naman ay hindi lang para sa minibus, no? So yung mga bangko naman, pag nakita nila na yung unit ay talaga namang maayos, no? And kailangan ng ruta, no? Ay isusuportahan din yan ng mga bangko, no? So hindi lang para sa mga minibus yan, but sa lahat ng mga modern vehicles yan, no? In fact, meron ding mga programa nga na merong magpapautang na walang interest, no? Liana Canelao, CLTV 36 News. Asahan daw na makatatanggap ng dagdag sahod ang mga minimum wage earners sa Central Luzon ngayong 2024. Ayon po yan sa Department of Labor and Employment o DOLE.
Kaugnay nito, nagsimula na ang serye ng public consultation sa pangunguna ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB upang matukoy ang bagong minimum wage ng mga manggagawa sa rehiyon. Narito po ang report. Makakaasa raw ang mga manggagawa sa lahat ng rehiyon sa bansa na madaragdagan na ang kanilang daily minimum wage ngayong taon. Ito ay matapos ihayag ng Department of Labor and Employment o DOLE na kasada raw ang mga konsultasyon para sa iba't ibang rehiyon hinggil sa adjustment o pagsasaayos ng kanilang mga sahod. Sa panayam ng Malacanang kay Labor Secretary Benvenido Laguesma, sinabi nito na ang naturang development sa usapin ng sahod ay naaayon umano sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang ng 122nd Labor Day noong May 1. Aniya, hinimok ng Pangulo ang Regional Tripartite Wages and Productivity Boards o RTWPB na muling suriin ang minimum wage rate sa lahat ng rehiyon. Ito raw ay upang matiyak na sapat ang sahod ng mga manggagawa upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Matatandaang nitong July 17, ipinatupad na ng RTWPB National Capital Region ang 35 pesos na dagdag sa daily minimum wage ng mga manggagawa sa NCR. Kaugnay nito, kinumpirma ng kalihim na nagsimula na ang mga serye ng public consultations hinggil sa wage adjustment sa ilang rehiyon. Itong buwan na to, mayroon ng lalabas na wage order ang nasabing Regional Tripartite Wages and Productivity Boards at yung iba, batay din sa direktiba ng ating Pangulo, nagsasagawa na rin po ng proseso. Sa madaling salita, lahat ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards sa loob ng taon na ito ay magkakaroon na ng karampatang aksyon dun sa adjustment ng umiiral na minimum wage level sa kanilang rehiyon. Sa kasalukuyan, 449 to 500 pesos ang minimum wage sa Central Luzon para sa mga non-agriculture sector. 422 to 470 pesos naman ang current minimum wage sa mga manggagawa sa agriculture sector habang 384 to 489 pesos naman ang arawang sahod ng mga nasa retail at service sector. Idinaos ang unang konsultasyon ng RTWPB3 sa Clark Freeport, Pampanga noong August 20. August 30 naman nang maganap ang second consultation sa Olongapo City, Zambales. Habang gaganapin naman ang third consultation sa September 10 sa Cabanatuan City, Nueva Ecija at September 12 naman para sa fourth and final consultation na gaganapin sa Baler, Aurora. Samantala, nakatakda ring magkaroon ng public hearing on minimum wage adjustment ang RTWPB sa susunod na Lunes, September 16 na gaganapin sa Heroes Hall, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kaugnay nito, hinikayat ang iba't ibang employer, manggagawa, employer associations at labor organizations na lumahok sa naturang pagdinig upang maihayag umano nila ang kanilang mga alalahanin at matiyak na patas ang mga ipapatupad na desisyon hinggil sa sahod. Matatanda ang October 16, 2023 nang huling magkaroon ng dagdag na sahod sa mga manggagawa sa Central Luzon na nagkakahalaga ng 40 pesos kada araw. Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News. Nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government o DILG Region 3 sa mga lokal na pamahalaan na buhayin ang Local People's Council sa kanilang nasasakupan. Ito ay sa katotohanan na 40 lamang ang aktibo sa 160 na munisipalidad at 14 na syudad sa Central Luzon. Ayon kay Engineer Lee Allen Pineda, ang Chief ng Local Government Capability Development Division ng DILG Region 3. Hinihikayat nila ang mga sangguniang bayan o lungsod na bumulangkas ng ordinansang bubuo rito na magmumula raw sa mga civil society group at sectoral leaders sa komunidad ang mauupo sa People's Council. Paraan daw ito upang mapataas ang serbisyo publiko sa lokal na pamahalaan. Nilinaw din ng DILG na hindi appointee ng mayor ang mga pinuno ng People's Council upang hindi magkaroon ng bias sa pagpuna at pagbigay ng puri sa mga programa ng mga lokal na pamahalaan. Natin ay
strongly encourage to have their local people's council institutionalized. In fact po, meron pong issuance ang department, ang DILG, para ma-establish at ma-institutionalize po ang mga local people's council sa lahat po ng provinces, cities, and municipalities nationwide. Bagamat po ang mga local people's council ay ino-organize under po ng mga local government units through a resolution by the local sanggunian, sana po ang ina-advocate po ng department na yung mga local people's council ay maging independent, may sarili pong function, may sarili pong set of officers so they can decide and of course freely comment doon sa mga issue or concerns na gusto po nilang talakayin sa local governance. Kaya kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita. Nagnantayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios king daratang nga Domingo alas 3 ning kadpanapon a 8 ning Setyembre. Keni mo king kaya kayong estasyon CLTV 36 Pusong Makabalan. Nagnantayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios king daratang nga Domingo alas 3 ning kadpanapon a 8 ning Setyembre. Keni mo king kaya kayong estasyon CLTV 36 Pusong Makabalan. Nagnantayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios king daratang nga Domingo alas 3 ning kadpanapon a 8 ning Setyembre. Keni mo king kaya kayong estasyon CLTV 36 Pusong Makabalan. Nagnantayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios king daratang nga Domingo alas 3 ning kadpanapon a 8 ning Setyembre. Keni mo king kaya kayong estasyon CLTV 36 Pusong Makabalan. Nagnantayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios king daratang nga Domingo alas 3 ning kadpanapon a 8 ning Setyembre. Keni mo king kaya kayong estasyon CLTV 36 Pusong Makabalan.
Ano naman mo yung Eme Kibalo kim pia kapamosong pamangan kayang mabilog ayatu ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin niniing metong karing sang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karasking pa magluto. O balo yun na Makatutukay pa mo rin king Balen at Balita. Ibinagdiwang sa Angeles City ngayong Biyernes ang ika-67 anibersaryo ng Social Security System. Dito kanilang pinarangalan ang kanilang mga retiradong miyembro. Tinalakay din ang iba't ibang programa ng ehensya tulad ng Pension Loan Program. Si Lizan Morten ang may report. Pinarangalan ng Social Security System o SSS Luzon Central 2 Division ang mga retiradong miyembro nito sa kanilang ika-67 anibersaryo. Ginanap ang espesyal na okasyon sa Ciudad Angeles ngayong Biyernes, September 6. Sakop ng naturang dibisyon ng ahensya ang mga probinsya ng Pampanga, Bulacan at Olongapo City. So ito yung ating Pensioners Day na ginaganap po ngayon, no? Part of the SSS 67th Anniversary Celebration. Binibigyan po natin ng pagpupugay yung ating mga pensioners na sila naman talaga ay nagsikap ng mga productive years nila. Sila yung nagbigay ng foundation para sa SSS. Kaya gusto nating i-celebrate na kasama po sila. Ang tinutukoy ng Vice President ng SSS Luzon Central 2 Division na si Gloria Corazon Andrada ay ang Pension Loan Program o PLP. Siguradong meron silang panggastos pa rin, while at the same time makukuha nila yung pension loan na kung ano man yung pangangailangan nila, no, masasagot yung mga pangangailangan nila. Kabilang ang retired pensioner ng ahensya na si Alfredo Sirocha sa mga dumalo. Kwento niya, ito na ang ikatlong pagkakataon na siya ay nakapag-loan sa SSS buhat nang siya ay magretiro noong 2014. Sa edad na 75, may pinag-aaral pang senior high school si Tatay Alfredo. Kaya't malaking tulong nga niya na bukod sa kanyang pension, may iba pa siyang pinagkukunan ng pantustos sa matrikula ng kanyang unika iha. Ako sana ang anak ko. At saka maraming tulong yung SS. Hindi po ako naiirapan maglo-loan. Sandali lang. Sa ilalim ng PLP, maaaring makahiram ang mga kwalipikadong retired members ng hanggang 200,000 piso na may 10% interest kada taon. Hindi kailangan pumunta sa labas sa mga lending institutions dahil sa SSS po maliit lamang yung interest. Nasa 10% per annum. Sa labas yan, parang per month na yata yun eh. Tapos, hindi namin kukunin yung ATM nila, hawak pa rin nila at meron pa rin silang marireceive na pension kada buwan na about a little less than half. Bukod sa pagpapakilala ng PLP, nagkaroon din ng mga talakayan tungkol sa health at wellness ng mga senior citizen, gayon din ng mga gabay sa paggamit ng online platforms ng SSS tulad ng My.SSS Portal at SSS Mobile App. Tiniyak naman ng ahensya na patuloy silang maghahanap ng paraan upang maserbisyuhan ng kanilang mga miyembro, lalo na ang mga nagretiro na. Lizan Morten, CLTV 36 News. Bidang sari buhay o biodiversity ng rehiyon sa pamamagitan ng sining. Binuksan na kasi sa publiko ang art mural sa Clark Museum sa Pampanga na pinamagatang Love Inspired the Philippines, a Canvas of Biodiversity, kung saan ipinagmamalaki ang mga flora at fauna ng Central Luzon. Tampok dito ang pawikan ng Morong Bataan, Mole Cricket o Cameroon ng Pampanga. Acacia trees at crows ng Clark, Aita community ng Mount Pinatubo sa Zambales at ang waterfalls ng Aurora na binigyang buhay ng mga mahuhusay na artist ng Placid Studio. Kasama sa nanguna sa inauguration ng mural sina DOT Assistant Secretary Gisela Marie Kisumbing, CDC President and CEO Attorney Agnes V.S. Divanadera,
Department of Tourism o DOT Region 3 Director Richard Dinos, Capas Mayor Rosela Rodriguez, Banban Acting Municipal Mayor Eranio Timbang, at Angeles City Executive Assistant Rafi Angeles. Bahagi ang mural activation sa Love the Philippines campaign ng DOT Philippines, kung saan nais ng kampanyang ito na maipakita sa mundo ang yaman ng kulturang Pinoy. Sa ibang balita, nahuli ang top 3 most wanted person in provincial level, 6 na wanted person, 19 na drug suspect, at 2 gun traders sa anti-criminality operations na naganap sa Bulacan nitong Miyerkules, September 4. Ayon sa report ng Bulacan Police Provincial Office, arestado ang isang 42 years old na lalaki matapos ang isinagawang buy-bust operation sa Barangay Kaisyo, Santa Maria. Nakumpiska sa kanya ang 6 na sachet ng pinaghihinalang shabu na may standard drug price na 234,000 pesos, isang caliber .38 revolver na may 3 bala, pati na rin ang pera sa buy-bust. 14 na drug suspect naman ang naaresto matapos ang operasyon ng Station Drug Enforcement Units na iba't ibang police station sa probinsya. Nakuha sa kanila ang buy-bust money at 34 na sachet ng suspected shabu na dinatayang nasa halos 90,000 pesos ang halaga. 4 na drug suspect naman ang timbog habang ginagamit ang ipinagbabawal na droga. Nahuli sila ng Marilao Municipal Police Station sa Barangay Loma de Gato matapos ang naging drug sting operation. Nakumpiska rin mula sa mga ito ang isang sachet ng pinaghinalang shabu, isang aluminum foil strip, isang rolled aluminum foil tutor at 2 disposable lighter. Samantala, 6 na wanted persons naman ang nahuli ng RACOR teams ng Bulacan 1st pati 2nd PMFC, Bukawe, Maykawayan at Santa Maria Police Stations. Arestado sila dahil sa qualified theft, cyber libel, slight physical injuries, pati na rin sa violation ng RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. 2 pang tao ang mga nahuli para sa violation ng RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Isang 26 anyos na lalaki rin ang naaresto sa Ubando para sa pagbebenta ng hindi lisensyadong 5.56 caliber revolver at bala sa isang undercover officer. Sa Bukawi naman, nahuli ang isang 20 anyos na lalaking nagbebenta ng loose carbine rifle, magazine para sa carbine rifle at bala. Kaya kay pumama ko, magbalik kay Ing Balen at balita. Nag-umpisa kami Kenny since childhood pa kami. Since Betis is one of the 2 or 3 regions na may kulturang mag-uukit. Actually, hindi ako marunong mag-uukit eh. Parang na ko na lang sarili ko na found out na talaga meron kami talagang talent na. Kasi most of mga uncle, pinsan, kaibigan, more on nasa wood carving sila. So ako na parang absorb doon sa kulturang yun. So, rin challenges na delanan ko. And ngayon
Ang challenge ngayon ka na ako yan how to preserve yung kulturang pamandukit. Ngayon bala mo, taken for granted na lang mo kasi may sensula rin anak, may garal ng college, yari na lang college, potang sabihan mong bisa ka mandukit. Sabihan ng mga college graduate na ako, dapat mandukit ko pa. Parang mababa level. Sasabihin ko sarili ko, i-example sa sarili ko, ako mandukit ko, and yet, may tagumpep kayong larangan ini. Pero, mo kabud mamandukit. Ayari kayong kaya ko, ayari kayong college ko, kayong Fine Arts, kayong University of Santo Tomas, major in painting. Mayari ko pa mo 2016, kayari kayo may graduate itang bunso ko, Joseph, UST. Sabi kami may graduate na. Yung experience ko rin, kabalen ko rin, kabaryo ko Kasi ako, made na ako Karina ako Lala na akong dapat i-prove na imong obligasyon ko kanina makanano kong maglakwan legacy karela na such a way na maintain me at saka upgrade tumas yung kaya yung pamandukit tumas level mo ketang stagnant mag-evolve diversify maragulya pa potential in talent kasi sa tiken in talent tinakyating talent inborn in kami it is tradition tradition it's in our blood apayo ko mo itang dapat porsigido ka ating kang disiplina motivation i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud kung first try mo naka-makewa kaya ba't discourage ka na resilient ka dapat creative mo kabud pamandukit ating ka natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo kaya ka tang porsigido ka mo. This of course yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo. Makatuto kayo pa rin kay Balan at Balita. Makisan metong yapuing CLTV 36 king selebrasyon na ning ka-68 anibersaryo ning koronasyon kanonika ning Virgen de les Remedios kimpong Balening Magalang king darata nga September 8. Banwang 1980 o alos 4 dekada na ing milabas manibatin niyang tauliyang midawan ning selebrasyon king mesabing Balen. Ing Vicariate of St. John the Beloved ing mag-host king kapag masosyan nganing banwa ami kitemang daptanyo nano maning sabyana kaya kayo. Kabang marapat ya ing Eucharistic celebration king open ground sa ning Pampanga State Agricultural University o PSAU king pamanimuna na ning Arsobispo ning Archdiocese of San Fernando ay Most Reverend Florentino Lavarias Didi. Ing La Virgen de los Remedios de Pampanga o kilala mo rin induning Kapaldanan tulad ng Kapampangan ing opisyal na patroning probinsya. Ang pangkareng mapilang sulat kasalaysayan megiyang sangkaning Birhen
bang miligtas sa Pampanga, keng komunismo, at misan metong laring Kapampangan. Bigumpisayang mumunang aldona ning novena keng Birhena niyang August 30 at mayari iti king Sabado, September 7. Kabang marapat naman, ing liturgy king aldona ning kafiestan nganing Domingo, September 8. Gana palas alas 3 hinggat panapon king San Bartolome Parish Church. Kaibad na po niti, iprosesyon de ing imahen ng Virgen de los Remedios, kaya bering sablang tala sa pantaya. Marapat yung misa alas 5 hinggat panapon, kabang alas 6 ning bengi neman mag-umpisa in canonical coronation. Ayal benya mo naman live ini, king CLTV 36, mag-umpisa po alas 3 hinggat panapon. Katuklo na pa mo po ning pulmero ng Aldon ning Setyembre, ramdam na mo naman ing pamanyatang na ning pekapanayan tamong okasyon ing Pasko. Aparte ka rin puto bumbong, bibingka, duman at suklating batirol, senyalis na la naman ning rempong kislap-kislap at mga kuleng parola. Parola pa kasabit manibat ka ring tulid ding balang bale, karing establishmento, dalan at ang giyang karing poste. Ing Siyudad San Fernando, kabisera na ning Labuad, Kapampangan, magsilbiya mo namang Christmas capital na ning mabilog a bagsa. Aparte ka ring sumangirang pasyalan at kaganapan, metong ka ring pakapanayan, alimo ring Fernandino at Fernandinang Kapampangan, o gyang ding dayo, ing Giant Lantern Festival. Banmabanwa, sisiguraduan taring miyembro ng Executive Committee at lokal na kapanibala ng syudad, apabongga ning pabongga ing selebrasyon. Ate pong parte ning pamagsadya, may kasalang metong executive meeting inyang Webes, September 5, nung ka rin apisabyan ing kailangan dang panigobran ding balang committee. May daon niyang liligang parol kay December 14. Apulula pong barangay ding Maquiabe, apinde ring barangay Bulaon, Calulot del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño at Talabastagan. Samantala, may graduate po Roson Banal, King University of London, King kursong Master of Arts and Designing Education. Meron pa yung graduation ceremony na King Queen Elizabeth II Center, Westminster, London, anya po Miyerkules, September 4. King Facebook post ng Banal, sinabi ng limayang banwang megaral, King University of London, King Dual Degree Program. Biro na ba, minunaya pa kano yung graduation picture? Bayo yung graduation na, kami daw na pulong bulan, kaya rin kayang final project. Kilalayan mo naman iba na ng timong cinematographer at producer na ning Kapampangan film industry. Agpang King Fine Art Asia at profile ng Banal, may ginya namang lecturer ning alternative film making, King Far Eastern University, Manila, Faculty ng Multimedia Art History and Theory, King de La Salle University, at Alaturuya King University of the East Fine Arts at Ateneo de Manila University. May-ari ang timong magna cum laude King UP Diliman, King kursong Fine Arts, Major in Art History and Minor in Painting, Ibanala, at tubong Betis, Guagua, Pampanga. Yabe ka rin alimuan ng awarding ani ng Dangal ng Bayan Honoree of the National Commission for the Culture and the Arts, ang pong Sony World Photography Awardee.
Amin po rin, di balitang kinalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. Kembong pati nga po yan pong Biyernes, September 6. Kabalen, magpaalam na pamo po on air, kaya kayong programa, dapat abayan nyo kaya po, kaya nga balaw sa pamagbante, karang mialiwang kaganapan at isyong panlipunan, kaya nilabwad Kapampangan. Kapamilatan da po rin kaya kaming online platforms, king Facebook at CLTV36 Official ang pong CLTV36 News, Twitter or X at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official, at king kaya katamong TikTok at CLTV36 Official. Nung buri na pong balikan na kaya katamong programa king CLTV, pwede na pong apanal band king YouTube channel at CLTV36 Official, at king kaya katamong website www.cltv36.tv. Apanabel natin ang programa ng CLTV Nationwide via Signal Channel 115. Ang popo ka rin kaya kaming 38 cable partners. Pasibayo po, dakala salamat po kabalan king kaya kayong suporta king balen at balita. King lagyan na po ni Mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo Jennifer Salenga, ating puso makabalen. Si KK naman. Pagnanagnantayang pagmasosyan ang 68th canonical coronation ng Virgen de los Remedios, king daratang nga Domingo, alas 3 ning gadpanapon, a 8 ning Setyembre. Keni mo, king kaya kayong estasyon, CLTV 36, Pusong Makabalan.